Aray. Nangunguha ng papaya. Yan. Aray. Laki. Tambis Bisaya. Tapos okay. Picture na nimo. So, ito yung napitas ko ngayon. Sarap. Tapos ito guys, binabahayan ko ng mga sulong. Ito o sulong. Ayan. Ayan. So, kailangan hugasan at saka linisin yung dito. Kasi baka makain niyo pati yung ano, yun na may lumabas na. So, kainan na. Ang dami ng hinog. Tambis Bisaya. Punasan lang and make sure na walang langgam. Harap. Kunin ko to guys. Nalulungkot ako din dito kasi patatayuan ko kasi itong area na to ng extension ng kusina. Kumbaga yung pinaka dirty kitchen namin aabutin yung puno na to. Yan. Nag-iisa na lang yan. So sana may makuha kami na mayroong buto para ano pa. Kasi hindi siya guys, hindi siya maselan. Lagi siyang namumunga kahit walang spray. Sarap. Guys. Sarap. Nahulog. Kuan ka buok. 5 ka buok. Hamang usa ka dako dako. Kaya itong butsuhan. Pakita na itong alan. Dili lagi. Sulay agpanit kong tamis. Gilain gani kay humok na gani basta lawas. Ana makaw gila. Anong gahi pa kayo? Kadugayan mo gawa sa itong mga sahaan eh. Man sila makita ko. Itanom nag-utro. Itanom jud. Sulay abri na ang usama. Panitan na man jud ini siya kay sulayan lang. Siya ra may humok.
Parang nasa tropical ano. Libre sa ilaw buong araw. Tsaka sa electric fan. Kasi ang lakas ng hangin. Kakain tayo ulit. Binutas na ng ibon. Daming kain na prutas. Kain. Babala tayo ng pinya. Ano ba kayo magbalat ng pinya? Ang liit. Aray. Ano na ay? Kasaba ba? Tingnan ko lang kung ano. Matamis ba? Kahit maliit. Matamis. Kahit maliit siya. Pahabol ba? Ano yung kutsilyo? Uy, ako saan yung bairon guys ha? Ako saan yung bairon? Sobra kahabol. Libreng prutas. Hoy, ang ingay ba ng kaserola? So, lalagay ko siya dito guys. Papalamig ko ito muna sa ref para mas masarap siya ng papakin mamaya. Ayan. Tama na muna siguro yan. Or ito, babalatan ko na lang siguro lahat para. Yummers! Kain tayo! Sarap! Tamis! Mas matamis yung pangalawa kong binalatan. Tamis ay. Nanay pinya diri ah. Kaon ta pinya guys. Bugnaw na malamig na siya guys. Yan yun sa mama ko. Hanggang bukas pa yan siya ngunguya niyan guys. Kasi busy sa Facebook, tapos magnguya, isang pinya, isang oras. Tamang-tama guys. Bukas mauubos din. No? Sabihin kayo. Pagkatapos kumain ng humba, kain ng pinya para maano yung taba ng baboy.
Masiksi sa pamilyang mandirig. Oy, mandirig malaw. Murang ako. Napahak na guys, oh. Alam nyo ba guys, itong mga bayabas na to, yan yung puno na yan. Tinanim ko yan nung pagkadating ko dito. Tapos hindi na siya tumigil sa kakabunga. Ang dami-dami talaga. Ayun. Ayan. Kuan ni mama guys. Insa ni? Kumbayutan. Long, laki-laki guys. Oh my God! Kukunin ko tong dalawa. Gahi mong good. Ay, bukas na lang to, no? Lagi picture lang daan. Ayan. Di man ko ni picture video man eh. Ayan guys, so ang dami-dami. Ang dami-dami. Oh my God. Oh my God. Guys, ito na yun, 4 na piraso. Sobrang laki. Aray ko, dagang inguan. Agay, ginoo ko. Kadyan lang, ma. Kaya kung balion. Di man mabali. Dala ng pagkaple. Agay. At dalan din ako. Agay. Agay, ginoo ko. Agay. Di man madala. Ay, naligo na kong sulong. Ayun o. Sobrang dami. Kadungog mo, maligo may sulong. Naligo na ako sa sulong. Kaligo na. Oh my God. Nagbira ko sa dalan. Ayan. Ay. Tadaan! Kain tayo! Araw-araw may mapipitas. Kahit na, yun eh. Ang dami pang aabangan. Ay. Mamo po, tagbayabas. Okay. Anak ko na balo, man. Guys. Ito pa guys, oh. Okay. Hindi ko kaabot. Tingin pa tayo doon sa ibang puno. Kasi madami pa ito. Kasi ang daming ibon na nangangain ng prutas. Yung parang uwak ba yun? Yung sobrang itim yung Bakit kaya ito maliliit? Baka ibang variety ito. Mas ito. Ipitasin na natin. Kainin ko nga ito. Ang dami talagang bunga. Harap. Hindi ka guys. Ito yung gustong-gusto ni kuya nyo guys. Namimiss niya yung ganito. Bibenta ko kaya ito sa tindahan. Kahit pag lang, dos lang yung maliliit, no? Oh my God! Ayan. Kunin natin itong Itong hindi namin kinuha ni mama nung Okay. Ay, Diyos ko. Putot, manggug ko guys. Hindi matangkad. Ganyan. Ito pa. Maganda pala sana ito yung ayan. Ay, papabenta ko to kay Papa. Hilaw pa to.
So, ito lang muna yung harvest natin ngayon. Ano ba? Itong puno na to guys, grabe. Siguro mga 100 ang bunga niya. Ang dami ito parang bunga. I-cultivate ko nga ulit itong mga bagong bagong puno. Alagaan ko na to ulit kasi pera din to. Yes, kung hindi man, makagawa ulit ako ng banana jam. Guava jam. Harap. Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa blessing. Ayan, guys. Asin, suka. Sarap. Tapos, i-slice ko muna tong mga bayabas. Mama, guys, inano na niya, tinabi na niya yung, hinog. Yung medyo malambot na. Ayaw ko naman ng ganun. Gusto ko yung ganito. Yung may crunch pa siya konti. Itong dalawa na over sa init daw to. Yummers, libre lang, galing sa backyard. Ayan guys, so i-slice na natin yung ating bayabas. Hindi ako kumakain ng buto kasi para hindi mahirap popsi. Tapos babad natin sa suka. Matamis naman siya guys na magpapakatin mo lang. Pero ako gusto kasi lalo na kapag ganito. Nasasap ko sa suka. Nung maliliit pa kami guys dun sa Manukan, doon kami nakatira dati. Makinsagan itong atigulang man, ng manyang, no? Ng manyang. Manukan ba? Tundahang bayabas. Meron doon guys, yung, yung kasabihan dati guys na mayabas, ganyan. Kasi pag kami ng panggatong, ang daming puno ng bayabas. Ang maliliit, yung parang native na bayabas. Bayabas na Bisaya ba? Tawag namin doon. Doon kami tumatagal. Pag napuno na namin yung sako, ng panggatong, at tambay kami doon sa puno ng tag-isa kami ng puno. Ganun. Pero maliliit yun. Kami. Harap. Ito kasi suka na may asin, tapos matamis yung bayabas. Parang nag-aagaw ba yung mga lasa niya. Kain tayo guys. Hangin pa. Ubusin ko to ngayon guys. Kasi hindi na to pwedeng pahapunan pa or pa kinabukasan. Dahil lalambot na siya. Mas masarap yung yung bagong pitas ba? Kain.
Kung may gusto dyan. Thank you guys for watching. And salamat guys. And salamat sa pag-suporta niyo sa channel ko. Sa palagi niyo panonood. Please comment, like, and subscribe. Thank you so much. God bless us all.